Hello, ka-Techies! Ayan, welcome back again sa aking Liz Tech channel. So, nandito naman ulit ang inyo at Liz for another video. And for today's video, guys, is pag-uusapan natin etong mga top 5 mid-range phone na may unique features this year 2025. At eto guys, naka-base lang to sa opinion ko at sa mga na-test ko na, okay? Eto is out of order lang ito ha. Una-una ko i-share sa inyo is etong Honor X9C. Yes, kung napanood nyo na po ang review ko dito, ay talagang alam nyo na kung ano yung mga unique features niya. At kung i-recall natin, si Honor X9C is ang bukod tanging phone na na-review ko na may napakalaking mAh battery. 6,600 mAh battery capacity po siya. Usually kasi yun ang silabasan, di ba? 5,000, 6,000, 6,200, 6,500, which is recent din na na-try ko. At ngayon nga is 6,600. Kay Honor X9C ko lang na-try yun. So, ayan, sa battery niya, unique na yan na feature. And long-lasting din siya. And second is, of course, yung screen at body ng phone na to. Ay, alam naman natin siguro kung gaano ka-durable siya. Na-test ko rin. At talagang nakita ko doon na isa siya sa pinaka-solid na curved screen na phone na talagang hindi basta-basta din. Alam naman natin na yung mga normal curved screen ay talagang sensitive yan pagdating sa mga drop or sa kapag nahulog mo or smash. Eto guys, kakaiba itong si Honor X9C kasi napaka-solid na kanyang screen. Tapos, malaki pa yung screen size ng screen, 6.78-inch AMOLED. At ayun na nga, no, may drop-to-concrete resistance na siya na up to 2 meters. Napaka-unique na feature doon. Third is ang kanyang premium design. So, naalala nyo, ang ganda ng Honor X9C din when it comes to its design. It has slim profile at ang gaan niya lang with, of course, titanium purple and jade cyan color, which is a very nice color and very unique as well. So, ayan, yan yung mga top unique features ng Honor X9C na nagustuhan ko rin. Second sa top 5 mid-range phone na may unique feature sa akin is ang Nothing Phone 3A. So, kung naalala nyo, na-review ko na rin yan. And alam naman natin yung mga Nothing phones talaga is may mga unique talaga silang features katulad na lamang ng kanilang glyph interface. Na may unique silang LED lighting system on the back for notification and customization. Para sa akin, yung Nothing nang talaga yung meron sa mid-range talaga na nag-stand out. Then next is of course ang kanyang design. So, meron siyang minimalist design. So, nagustuhan ko yung transparent back design ng Nothing Phone 3A na may panda glass protection. Kita nyo naman kung gaano ka-creative at kung gaano kaganda etong kanyang back design. Next is of course yung balance performance naman niya sa camera niya na 50MP main cam na may OIS stabilization. Talagang isa yun sa nagtap sa akin na unique sa kanya kasi bilang isang mid-range phone na may ganoong klaseng performance is talagang hindi na siya basta-basta. And knowing pa the price, diba, na it's affordable lang din. Unique phone with unique features and powerful performance as well. And by the way guys, baka nagtaka lang kayo no kung bakit may mga products na napapop up dito sa gilid ko. Yan po yung tatawag nilang the new YouTube shopping feature. And you can check out there the new YouTube shopping feature. Mas mapadali ang shopping experience nyo kasi you can directly check out on Shopee there the items na gusto nyong i-shop using this new feature kung may mga nagustuhan kayong devices na na-mention ko sa video ito. Ayan, makikita nyo very convenience na ngayon yung ating shopping experience dahil sa new feature na yan. At yung pangatlong device naman is para sa akin is si Infinix Note 50 Pro. Ayan. Infinix Note 50 Pro kasi is apart from affordable na siya as a mid-range contender phone is talagang hindi basta-basta din yung kanyang performance. As a matter of fact, makikita nyo diyang meron siyang 144Hz AMOLED display, ultra smooth refresh rate for gaming. Talagang unique na yun ha sa kanyang price range. Ang ganyang klaseng features and screen quality guys. Talagang masasabi kong sobrang solid na to sa kanyang price. Another thing is JBL tuned audio na rin siya. So, ang ganda rin ng kanyang speaker, no? It has high-resolution stereo speaker for immersive sound. And fast charging din siya since ayun na, supported siya noon. 66-watt charging na may 5,000 mAh battery. Then, hindi lang yan. Kasi sa price niya rin yan, may AI features na rin siya. So, ano yung mga nakikita niyong mga bagong AI features
sa mga flagship phones, mararanasan nyo rin yan kay Infinix Note 50 Pro. So, ayan, meron siyang AI eraser din. Ayan. And, etong lighting support nga sa likod. Ayan, health monitoring din siya. Yan yung isa din sa pinaka-unique na nakita ko kay Infinix Note 50 Pro. Gamit na gamit talaga siya, guys. Especially dun sa mga wala ng mga extra devices para malaman yung blood oxygen nyo or heart rate monitoring. Ayan, maganda kasi meron siyang ganong feature, unique feature sa kanyang presyo na napakamura na. Ayan, yung mga nag-top na unique features talaga ni Infinix Note 50 Pro para sa akin, kaya naisali ko talaga siya, no? Pakasulit na po niya sa ganong level. And idagdag na rin natin yung design ni Infinix Note 50 Pro. Talaga namang ang ganda rin niya. Para na rin siyang Samsung. Ganun po yung level ng kanyang quality ng design. Next, ang pang-apat naman natin, guys, is ang Samsung Galaxy A56 5G. Bago ko lang itong na-try and sobrang nasusulitan na rin ako sa kanya. In fact, ang mga nagustuhan ko dito, guys, is yung kanyang awesome intelligence feature wherein yung mga naranasan yung AI features sa flagship phones ng Samsung ay mararanasan na rin ninyo yan sa kanilang A-series. Tulad na lamang ng best face feature nila, yung object eraser nila, yung circle to search. Talagang napaka-solid na ng mga feature yun na maranasan yun na. Nakita kong unique na siya bilang isang mid-range phone. Next is of course yung kanyang 5G connectivity na, no, na may fast speeds na siya with Exynos 1480 processor. Napakalupit na rin ng kanyang processor at ang kanyang connectivity, guys. Mabilis siyang sumagap ng signal and maganda rin po yung kanyang performance talaga as a mid-range phone. One UI 6.1 na rin po siya, which it also has a smooth software experience with long-term updates. Unique siya na feature ng Samsung talaga na dapat nyo ring maitry. You can enjoy the new Samsung Galaxy A56 5G. And now, the last but not the least, isa sa naging top 5 kong mid-range phone na may unique features is of course ang Vivo V50 Lite. Si Vivo V50 Lite is masasabi ko talagang unique siya. Una-una na dyan yung kanyang design, guys. Ang ganda ng design. Lalo na itong fantasy purple. Ang cute, ang unique, ang trendy na mga available colors, ang ganda sa mata, very friendly. Ang ganda at slim lang din ng phone. It has ultra slim design na may 7.79mm thickness. And of course, ang kanyang 6,500 mAh battery, which is na-try ko talaga, guys. And sobrang solid ng battery ng phone na to. Maglalast talaga siya in a day, in a moderate use. And talagang na-enjoy ko yung testing ko with this. Talagang hindi gimmick lang yung 6,500 mAh battery capacity niya. Sobrang solid ng battery nito. Then of course, yung 90-watt fast charging din niya. Ang bilis niya rin pong i-charge. Even sa 50% lang, 23 minutes mo lang yung makukuha, guys. Ganun po kabilis yung charging experience niyo with this phone. And of course, etong AI image studio din niya. Ang ganda rin kasi meron na siya ng mga features to enhance your photos with Aura Light Flash. And meron din siya ng mga AI features din. Hindi rin nagpapatalo. Etong si Vivo V50 Lite pagdating doon. Yun yung mga unique features din na nagustuhan ko kay Vivo V50 Lite. Na talagang masasabi ko, isa siya sa nagtatap sa akin this year as a mid-range phone. Ayan guys, narinig nyo na at nakita nyo na itong aking top 5 mid-range phones na may unique features this year 2025. Yes, again, as what I have said a while ago, you can check all of these products out on Shopee. Right there sa new YouTube shopping feature nga na makikita nyo dyan sa gilid ng screen ko at sa baba sa description box ko. Makikita nyo dyan yung mga products, guys, at talagang easy na lang sa inyong mag-shop para hindi na kayo mahirapan sa pag-shop ninyo. Ayan, check nyo lang, guys, etong mga products na nagustuhan nyo for more information na din at baka makakita rin kayo ng mga great deals dito sa Shopee. So you can check out on Shopee and check out on the new YouTube shopping features. So, ayan, enjoy shopping everyone. And, ayun lang po, I hope na na-enjoy nyo po ang aking video na to. At kung may mga na-miss akong i-share, ayan, feel free to comment down below. At i-share nyo na rin yung favorite features nyo at favorite phone nyo sa mga na-mention ko kanina. Ayan lang po, maraming po salamat sa panonood. And see you again sa my next video. Bye!